Magandang araw mga ka-problematics. Ang pag-uusapan po natin ngayon is on how are we going to solve a quadratic equations, any quadratic equations. Pag sinabing any, kahit anong klaseng quadratic equations to find their zeros in one solutions. So siguro naman pag pinanood natin ito ng paulit-ulit ay pag nasanay tayo, wala nang isang problem sa quadratic problems na hindi natin masasagutan. Tara, gawin natin to. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalilimutang mag-subscribe para sa mas karagdagang videos na gusto ninyong mapanood. Consider natin itong example. Ang example natin, ang problem natin, ay hahanapin natin yung zeros ng quadratic equations na to na x squared plus x minus 8. And yung nawawala po natin dito, yun po yung problem natin. Now, para malaman natin yan, ito lang, tingnan mo yung middle term. Ano ba yung number na nandyan? Pag walang number, lagi may 1. Pag kakita natin yung kanyang middle term, agad-agad kukuhanin natin ang kanyang kalahati. Ano po ba ang kalahati ng 1? That is equals to 1/2. So pagkatapos natin makuha ang kanyang kalahati na 1/2, ang kasunod natin, yung 1/2 isusulat natin as the sum of 1. Ibig sabihin nun, pag pinag-plus natin itong dalawa, kasi dalawang number ang hinahanap natin, di po ba? Ang sagot daw dapat ay 1. Okay, ito po yon. 1 plus 1, that is equals to 2 over 2, which is equals to 1. Tama. Ibig sabihin nun, yung kalahati nito, i-rewrite natin itong kalahati nito, pero ang katumbas nun, pag pinag-plus natin sila, dapat 1 kasi kailangan po natin dito. Okay po. Sunod, itong ating ginawang kalahati, dapat daw i-rewrite din natin na kung saan ang kanilang product must be equal to 8. So para magawa po natin yan, itong dalawa ay i-multiply natin, pero kinakailangan ko mag-represent ng isang variable na ipapalit ko muna pansamantala doon sa aking x. So ang gagamitin ko ngayong variable is m. Kasi sa algebra, pwede ka naman gumamit ng anong klaseng variable. Nasa iyo yan kung paano ko mag-explore. Ito ang kagandahan sa algebra. Ay any variable ay pwede mong gawin. Any solutions ay pwede mong gawin. Ang mahalaga doon is you have the right track kung paano magawa ng solutions. Kahit i-check nyo, tama pa rin ang ating maging possible. Not possible answer, right answer. Tulad ng sinabi ko kanina, yung kalahati ng 1, i-rewrite natin yan sa pamamagitan ng kanilang sum b equals to 1. So 1/2 and 1/2 is equals to 1. Nag-represent ako ng m para makita ko to replace my x. Tulad nga nang nabagit natin kanina, kahit anong variable pwede naman natin gawin. Now, itong atin pong sum ay dapat daw, pag minultiply natin, ang sagot natin is negative 8. So, i-multiply ko po sila. That is equals to 1 times 1, that is equals to 1. And 2 times 4, that is equals to 4. Then, minus m times m, that is equals to m squared. Dapat daw, ang kanilang product is equals to negative 8. Ito po yun. Kanina, yung sum is positive 1. Yung kanilang product naman ngayon is negative 8. So pagkatapos po natin gawin yan, kukuhanin na po natin yung value ng ating pong m squared. Ang ibig sabihin nun, pagkatapos yan, kukuhanin na po natin yung value ng ating pong m squared. Ang ibig sabihin nun, si m ay ililipat po natin dito sa kabila. So since that is negative, magiging positive m squared. Then yung 8 naman, ililipat din po natin dito sa kabila. Para yung lahat ng constant number ay magkasama, yung variable ay humiwalay. So, ang mangyayari, ito po yun. Ito na po, tapos na po tayo maglipat. Si 8 ay napunta dito, si m naman ay napunta dito. Ang kasunod po natin gagawing hakbang is to combine 1/4 plus 8. Ito, fraction. So, kung nanonood kayo sa aking videos, meron ako mga fractions na in-upload kung paano mag-add ng fractions to whole number to fractions, fraction to fractions. Nandun po yun, panoorin nyo lang. Pero para mas mapadali tayo, ito lamang po ang ginawa dyan.
Ipapakita ko lamang po kung paano makuha yung sagot nito. Ayan po, para makuha natin yung sagot ng 1/4 plus 8, ganito ang ginawa nun. 1/4, inopya ko, then 8, pag walang number sa baba, understood na meron po dyan 1. Ang ating rule is just to multiply the denominator. 4 times 1, that is equals to 4. Then 1 times 1, that is equals to 1. And 4 times 8, that is equals to 32. 1 plus 32, that is equals to 33, kopya si 4. Ganun po ang magiging senaryo. Kaya ang ating magiging sagot ay 33/4 squared. So, para naman makuha yung value ng m natin, ang kasunod natin gagawin is to square, to find the square root of both sides. So, we are going to find for the square root of 33/4 and m squared. So, ang square root ng 33 over the square root of 4 and equals to the square root of m. Square root of m is equals to m. The square root of 33, that is not a perfect squares, and therefore we don't have any number na meron pong possible square roots. Pero yung 4 ay, ang square root po nun, that is equals to 2. Ito na po ang ating magiging value ng atin pong zeros ng atin pong given expressions. Di po ba kanina, ang atin pong kalahati ng 1 is 1/2 na yung previous natin na ginawa. Di po ba ang ating result ay ito? So, yung 1/2 na kalahati na yan, isasama po natin doon sa ating nakuha na value ng m. Ibig sabihin nun, ang solution po ng ating equation or quadratic equation is 1/2 plus or minus the square root of 33/2. Or pwede po natin ito isulat as equivalent to. So, pwede natin ito isulat in one term that is equivalent to 1 plus or minus the square root of 33/2. Since magkaparehas naman po sila ng denominator. Ito na po ang ating magiging solution ng ating given problem kanina. Bago tayo magpatuloy sa second example, huwag kalilimutang mag-subscribe. Tara! So tulad ng nabanggit po natin kanina ay ito na po ang ating magiging second example number 2. Ang atin pong problem is x squared minus 6x plus 10. Again, una natin gagawin na hanapin yung kalahati ng 6 that is equals to 3. Ito po, isusulat natin sila as the sum of 6. Pag pinagsama po kasi natin yung 3 plus 3, that is equals to 6. After natin sila isulat as the sum of 6, we're going also to find out as equivalent to the product of 10. So, multiply natin sila para makuha natin kanilang product. That is equals to 9 m squared times m, that is equals to m squared. So, which is equal to the product of 10. So, na-rewrite na po natin sila as a product of 10. Pagkatapos po nun, lipat lang natin si 10 sa kabila, si m sa kabila. Ito po ang magiging scenario. Then, subtract lamang po natin si 9 minus 10, that is equals to, ilan? Negative 1. Pagkatapos po natin makuha yung atin pong value ng m na negative 1, square natin sila both sides. So, kuhanin natin ang kanilang square root, dalawa. Alam naman po natin na ang square root po ng m squared is equals to m. Kaya lang, pag meron po tayong negative number na nasa loob ng radical form, that is an imaginary number. So, we cannot find the exact square roots of that number. Anong gagawin natin? Dapat isa-isip din po natin na ang value ng I squared, constant po yun ha, ay lagi pong negative 1. Inagkataon kasi ang ating sagot dito sa m squared is equals to negative 1. Ibig sabihin nun, yung negative 1, pwede po nating palitan ng I squared para makuha natin ang kanilang value ng m. So, ang mangyayari, ito na po yun. Yung negative 1 natin kanina, pinalitan natin ng I squared. Then, ang square root po ng I squared is equals to I. Ang square root ng m is equals to m. And therefore, ang ating magiging sagot is plus or minus I, which is equals to your m. That is your possible answer. So, ito na po yan. And therefore,
Di po ba ang kalahati kanina ng 6 is 3, lalagay lamang po natin dito yan as our. So, ang ating maging solution is 3 plus or minus this 3 plus or minus I. That is your final answer. Good luck and have a nice day. Usapang quadratic equations pa rin po tayo in one solutions. So, this is example number 3. Now, how are you going to find for their values? Tulad ng nasabi natin, madali lamang po. Ito lamang po yun. Kahanapin lamang po natin yung kalahati po ng atin pong middle term. Ang kalahati nito is 3. Hati natin, 3 plus 3, that is equals to 6 as the sum of negative 6. So, ito yung kanilang sum. At i-rewrite din daw po natin ito as the product of negative 7. So, you have to multiply, that is equals to 9. And you have to multiply, that is equals to m squared. Ang product daw po nilang dalawa, pag pinag-multiply natin silang dalawa, is equals to 7. Pagkatapos po nun, kuhanin natin yung value ng m squared, lipat lang natin sa kabila, kaya napunta dito. Yung 7, lipat natin sa kabila, kaya napunta dito. Negative po yun, kaya naging positive. Pagsasamahin po natin sila, kaya ang mangyayari ay magiging 16 m squared. Square root natin yan, ang sagot nun is 4 is equals to m, or m is equals to 4. So, para makuha po natin yung atin pong value, di po ba ang ating kaning possible number is m is equals to 4. Kung ilalagay po natin yung m is equals to 4, that is equals to 4. 3 plus 4, that is equals to 7. And 3 minus 4, that is equals to 1. And therefore, ang ating magiging solution is 3 plus 4, that is equals to 7. Ito po yun. Ang m ay ipapalit natin, ulitin ko sa 4. So, 3 plus 4, that is equals to 7. Ang m ay ipapalit natin sa 4. 3 minus 4, that is equals to negative 1. This is our solution. Good luck and have a nice day. Madali lamang po yun kung paulit-ulit nating panunuorin. Pero mag-upload pa ako ng maraming videos about this. Paano naman kung merong value, yung x squared, may number? Paano naman kung yung sign? Sa sunod na videos ay gawin po natin yan.